Once na halimbawa nag-picnic kayo, may dala kayong pagkain, gusto yung mainit pa rin siya pagdating sa pagpipiknikan nyo, lagay mo siya sa hot. Kung mag-long ride naman kayo, syempre mauuhaw ka, pwede lagay mo siya sa cold. Hindi mo naman gagamitin si fridge, pwede mo siyang hugutin na lang. So normal box na lang siya.